Hi guys, ako nga Plasinik at ito ang Nick Creation Channel. So ngayon guys, pag-uusapan lang natin yung mga updates ng The Next War. So kung matatandaan nyo, meron na tayong ginawang isang video dyan about sa mga overview nung background ng game na to. Also, nagkaroon din tayo ng AMA sa CEO nila. So alam naman natin guys na legit tong project na to and kung background lang yung pag-uusapan, so yung fundamentals, so may potential talaga to. So ngayon guys, ang pag-uusapan lang natin is ano ba yung mga updates ng The Next War. Also, tingnan din natin yung mga videos na nirelease nila. Tapos guys, panoorin natin yung demo testing nila nung game. Tapos ininstall ko rin sa cellphone ko yung APK nila. So parang ito pa lang yung MVP nila. So ito yung dinedevelop pa nila at i-release nila this quarter 4. Meron pa silang mga ilang months para i-develop pa tong game na to. Pero yung good thing dito is isa to sa mga proof din na kaya nilang mag-deliver, magawa ng game, and tulad nga ng pinag-usapan natin dati. So may game studio talaga sila and target nila AAA game. So hindi lang to basta-basta video lang na trailer, pero meron talaga silang dine-develop sa back. So guys, panoorin na lang muna natin tong video ng The Next War. Sabihin nyo ako guys, anong masasabi nyo dito sa video na to. So watch to earn, bid to earn, support to earn, stake to earn. So marami silang mga gustong i-cover dito. Watch to earn, meron din. So ang dami ng mga nauuso ngayon, no? Yung pinakabago na nakita natin, yung move to earn eh. So tignan natin guys. Okay, so yun na, coming soon. So ang ganda ng trailer, no guys. Alright guys, so huwag na natin patagalin. So punta lang tayo dito sa medium nila. So tingnan natin kung ano pa yung mga update nitong game na to. Alright guys, so simula tayo dito. So medyo natulungan nga rin natin tong The Next War, no? Na-introduce natin sila sa mga venture capitals and yung ibang mga launchpad na sumuporta din sa kanila ngayon. So kaya guys, kinonsider nila tayo na partner din dito sa project na to. Pero sa akin guys, wala talaga yon. So gusto ko lang na makatulong. Nakita ko naman na legit sila and seryoso talaga sila dun sa project nila. Tsaka malaki rin yung matutulong nito para sa mga KYC process din, contractual obligation, and more safety pa dun sa mga kasama natin. Actually, yung ibang mga members ng community ng NKC and partner communities, so sinusupport talaga nila tong project na to. May mga moderator roles din sila or handling ng communities. So dagdag assurance yun, di ba? Nag-backtrack ako dito sa mga updates. Actually, ang dami nilang mga AMA session. Ang dami nilang mga bagong partnerships with venture capitals and even yung mga launchpad nga. So makikita nyo naman yan sa mga updates sila, lalong-lalo na sa Telegram announcement sila and Telegram chat. So meron din silang mga KYC verification sa Coinscope. So yan, so sobrang okay yun. So pinapakita lang nila gano'n sila ka-legit, kaseryoso dito sa project nila. Pero syempre guys, as usual, tulad ng sinasabi ko, diba, invest what you can afford to lose pa rin and make sure lang na ginagawa natin yung research natin, ready tayo sa kahit anong mangyari kasi syempre marami pa rin tayong mga bagay na out of control, pero at least ang magagawa lang natin is to mitigate pa rin yung mga risk natin, right? So ito, makita lang natin dito yung moonship nila, parang kung madedeliver nila yung project nila, comparing yung initial pricing ng token nila and siguro sa circulating supply as well in the future. So gaano kalaki ba yung pwedeng maging multiplier ng token nila kung paraming mag-invest dito, right? So meron na ring mga scammer alert. Syempre the more na na-expose and maraming sumusuport, so andyan pa rin yung mga nagtitake advantage. So make sure natin na alam natin yung mga official links nila and di tayo basta-basta naniniwala dun sa mga masasamang tao na nagtatry talaga na manloko ng mga kapwa natin na mga nandito sa space na to, right? And ito naman guys, yung sa video ng internal demo testing, so tingnan na lang natin yan mamaya. So ano naman yung mga nagawa nila? Assets migration, character model setup with third person cam, mobile analog movement, walk and run. So weapon setup adds ability with weapon setup, destroyable, dummy target, and practice ground, and many more. So yun yung mga nasimulan nila. Actually guys, kapag connect natin yung sa Telegram, meron din silang plano na mini game nitong June. So bukod pa yon, pero yung ipapakita natin mamaya, ito na yung as in related dun sa game na binibuild nila. So bakit daw ba maganda na magkaroon ng Genesis na NFT na baka nga pagsisimula na sila na mag-sell nito sa end ng May. So guys, kapag meron tayong Genesis Soldier, so meron tayong mga advantages. So isa-isay natin. Unang benefit natin, Genesis Fund Pool. So this is a unique fund setup for the Genesis holders alone. All you have to do is own a Genesis Soldier to be eligible for a share of the special pool. So meron ka daw makukuha na certain rewards galing dun sa special pool. Tapos guys, kapag may Genesis ka din, pwede kang maka-earn ng 2.5% of all TNW market days transaction fees. So siguro paghahati-hatian yan ng mga meron. Depende sa dami ng Genesis na mahahawakan mo. And then benefit 3 naman, minting sales profit sharing. So meron daw profit sharing up to 5% din. So passive income. So depende rin yan kung gaano karami yung siguro makukuha mo na Genesis din. So number 4, staking. Pwede mo siyang i-stake para maka-earn ka ng rewards. So depende siya yung period na i-stake mo, and depende rin sa APY na masaset. Alright, so number 5, OG role. Yes, so syempre kapag meron kang Genesis, given na yon, so part ka ng mga early adopters. So siguro pag merong mga benefits and opportunities, priority syempre yung mga OG, diba? Mga old gang. So benefit number 6, so governance voting. So yun nga, kapag merong mga kailangan gawin na mga decisions, so meron kang voting right para sa direction ng The Next War project. Dami no guys. So number 7 tayo, special event. So conduct fun and interactive events with the Genesis holders. So makakasama ka doon, makaka-participate ka, and meron din mga special missions na makaka-earn ka ng rewards. And number 8, yun nga, pwede ka makakuha ng mga airdrop, whether NFTs ba yung makukuha mo, or siguro meron bang mga surprises daw na pwedeng makuha. So yun, depende to sa growth and success ng project, right? So make sure aware tayo dyan, and consider natin to before investing dun sa Genesis NFTs nila. So alam ko meron pa silang mga events ngayon para makakuha ng whitelisting. So follow lang natin yung mga announcements nila sa Twitter, sa Telegram, and sa Discord. Join kayo natin. So ito yung mga partnership nila, York ST Capital, 3 Commas Capital. So yan. And ito nga guys, yung video na pinanood natin kanina na trailer. Yun lang yung mga updates natin. Let me know kung meron kayong mga questions, clarification, lagyan nyo lang sa comment section. Right? So ngayon naman guys, panoorin natin yung demo nila ng game. Alright guys, so yun, third person point of view, and then movable training center. Hindi ko pa alam paano i-turn on yung ibang mga training nga eh. So and then ayun, meron ng sensitivity and all. So inventory system phase, so meron na rin daw yan. So mamaya pakita ko lang na yun nga, na-access na natin yung MVP ng game, pero in terms of mga pwede nating kalikutin doon sa loob ng games, yung mga features, hindi ko pa masyado na-discover. Alright, so yun yung ginawa nila na internal testing video. Sige guys, so tingnan naman natin ngayon itong game. Okay guys, so pakita ko lang sa inyo na pwede nang i-install. At least pakita ko lang sa inyo guys na itong project na to is meron na silang working game. So ito, try natin guys. So yan guys, pwede na tayo maglakad-lakad dito, and pwede tayong kumuha dito ng barrel. Diba? So pagpasensyaan nyo na guys, di tayo masyadong malupit dito eh. So yan guys, pwede na natin yung gamitin no. Kaso nga lang, wala tayong bala. Okay. Let's do this. Ayan o. Kita nyo yun guys. Dala natin sa pader. Sino mo magaling maglaro na ito guys? Ayan o. Wow guys. Solid na solid. AAA in the making guys. So yung pinakita natin na demo kanina, meron na silang mga nakakalaban, no? Grabe guys, oh. Pagka yung sensitivity, oh. Pag mabigat yung barrel mo, oh, gumagalaw din talaga. Tignan natin yung iba. Tignan natin ang ba. Oh, grabe, oh. Shotgun, guys. Tignan natin sa pader. No, diba guys? Iswa. So, ito yung bag, eh. Ayun, andito yung mga nakuha natin na barrel. So, close lang natin yung bag natin. So, ito, jump. Try natin. Solid, guys, no? Ano sa tingin nyo, guys? Papatok pa to, guys. Taron tayo dito. Let's jump. Uy. Nakapakalupit. Oha, oha. Right guys. Hindi ko pa alam paano magbukas ng mga ano eh. Mga pintuan. So ito pagka papasok ka. Ayan. Upo ka. Agad. Yun lang guys. Alright. So I think enough na to. So pinakita lang natin na meron na silang na-develop. And hopefully before the end of the year mailabas nila tong game nila. So kita niyo naman yung ibang mga videos ko guys, marami silang gustong gawin dito, parang different type of action to earn, and then yung target nga rin nila ng mga tournaments in the future, so gusto nila yung gawin dito. So bihira lang guys lumabas yung mga, I think mga game na lumalabas kasi yung mga 2D, and kung meron talagang mga projects na ang gamit is Unreal Engine and then Unity. Tingin ko ito yung mga parang next generation ng mga games na pwedeng sumikat sa play to earn space. So, tingnan lang natin kung ano yung mga sunod na updates nila. Pero ayun, I hope na-update ko kayo about The Next War. So, kung meron na lang kayong mga questions and concerns guys, so lagay nyo na lang sa comment section para matanong natin sila, and baka makapag-release pa tayo ng mga updates related dito. Diba? So, try natin to party. Let's go! Shotgun guys. Alright guys, so dito na lang tayo nagtatapos. Thank you for watching, and see you na lang sa next video natin. Bye bye.